Bayan, and welcome back to my channel. Ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Bisaya Studio. So, ginawa ni Bisaya Studio ang kanyang YouTube account noong August 13, 2019. At sa ngayon mga kabayan, meron na siyang 314 video uploads, 243,000 subscribers, 31,565,299 video views. Country is Philippines. Channel type is not indicated. Dumako naman tayo mga kabayan sa social blade ranking ni Bisaya Studio kung saan siya ay nasa 43,280. Nasa 114,210 naman po ang kanyang subscriber ranking. Nasa 173,370 naman po ang kanyang video views ranking. Ang country ranking niya po sa Philippines ay nasa 1,070 at channel type ranking po is not indicated. So mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang subscribers for the last 30 days ni Bisaya Studio kung saan siya ay nagkaroon ng 26,000 new subscribers for the last 30 days. Bumaba po ito ng 3.7% mga kabayan kung ikukumpara natin sa nakarang 30 days. At ang kanyang total subscribers weekly naman po ay noong March 4, 2020 hanggang March 10, 2020, si Bisaya Studio ay nagkaroon ng 340 new subscribers, habang noong December 6, 2020 hanggang December 12, 2020, si Bisaya Studio ay nagkaroon ng 17,000 new subscribers. Ito pong 17,000 new subscribers mga kabayan ay ang pinakamarami niyang nakuha subscribers sa kanyang YouTube 2020 history. At ang latest total subscribers weekly naman po ay ito nga po March 14, 2021 hanggang March 20, 2021, si Bisaya Studio ay nagkaroon ng 5,000 new subscribers. Makikita naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Bisaya Studio. Babalikan po natin yan. Pag-usapan muna natin ngayon ang video views for the last 30 days ni Bisaya Studio kung saan siya nagkaroon ng 4,325,000 video views for the last 30 days. Tumaas po ito ng 0.4% kung ikukumpara natin sa nakaraang 30 days mga kabayan. At ang kanyang total video views weekly naman po ay noong March 4, 2020 hanggang March 10, 2020, si Bisaya Studio ay nagkaroon ng 33,554 video views, habang noong December 6, 2020 hanggang December 12, 2020, si Bisaya Studio ay nagkaroon ng 1,689,750 video views. Ito pong 1,689,750 video views mga kabayan ay ang pinakamarami niyang nakuhang video views sa kanyang 2020 YouTube history. At ang latest total video views weekly naman po ay ito nga po March 14, 2021 hanggang March 20, 2021, si Bisaya Studio ay nagkaroon ng 1,029,069 video views. So mga kabayan, pag-usapan naman po natin ang daily average new subscribers count for the last 30 days ni Bisaya Studio kung saan siya nagkaroon ng 867 daily new subscribers at ang kanyang weekly average new subscribers count naman po for the last 30 days ay nasa 6.06k weekly subscribers. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay Bisaya Studio, kung saan mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay Bisaya Studio ay nasa 25 years old hanggang 34 years old, kung saan nasa 16.1% po ang female habang nasa 11.6 naman po ang male. Sinusundan po ito ng 18 years old hanggang 24 years old, kung saan nasa 14.8% po ang female habang nasa 8.6% naman po ang male.
Pag-usapan naman po natin ngayon ang estimated audience geography ng mga nanonood kay Bisaya Studio. Mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood sa mga videos ni Bisaya Studio ay nasa bansang United States. 10%. Sinusundan po ito ng bansang India. 6%. Pangatlo po ang bansang Indonesia. 5%. Italy 3%. Kenya 3%. Taiwan 2%. Canada 2%. United Kingdom 2%. Malaysia 2%. At others po ay nasa 65%. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang video ni Bisaya Studio na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. At ito nga po ay na-upload noong December 17, 2020. At ang pamagat ng video na to ay Native Lechon Baboy Mukbang collab with JR Jacinto. Nagkaroon po ito ng 2.1 million views. 68.2% naman ang nakuwang ratings nito. At nagkaroon po ito ng 4,000 comments. Ang estimated earnings ng video ni Bisaya Studio na mayroong pinakamaraming nakuwang video views ay nasa $1,000 hanggang $8,400. So mga kabayan, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $1,000 times 48 is equals to 48,000 pesos. Ang 48,000 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinita ni Bisaya Studio sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamarami na kuwang views. At $8,400 times 48 is equals to 403,200 pesos. Ang 403,200 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinita ni Bisaya Studio sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuwang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Bisaya Studio sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $1,100 hanggang $17,300 po ang estimated monthly earnings ni Bisaya Studio sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $1,100 times 48 is equals to 52,800 pesos. Ang 52,800 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Bisaya Studio buwan-buwan sa YouTube. At $17,300 times 48 is equals to 830,400 pesos. Ang 830,400 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Bisaya Studio buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Bisaya Studio sa YouTube in Philippine peso ay nasa 52,800 pesos hanggang 830,400 pesos. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated yearly earnings ni Bisaya Studio sa YouTube, kung saan makikita po natin na ito ay nasa $13,000 hanggang $207,600 po ang estimated yearly earnings ni Bisaya Studio sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $13,000 times 48 is equals to 624,000 pesos. Ang 624,000 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamalit na kinikita o kikitain ni Bisaya Studio taon-taon sa YouTube. At $207,600 times 48 is equals to 9,964,800 pesos. Ang 9,964,800 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita o kikitain ni Bisaya Studio taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Bisaya Studio
Sa YouTube in Philippine Peso ay nasa 624,000 pesos hanggang 9,964,800 pesos. At dyan na po natatapos ang ating video. Kung nagustuhan niyo po ang video nito, don't forget to click the like icon, comment below for any suggestions, share this video and don't forget to subscribe, and click the notification bell icon para lagi po kayong updated sa latest videos. Maraming salamat kabayan!